Yung dalawang kulay yellow na wire, dito natin to i-attach. Ayan, gumana naman. Sa mga naka high com, naka zero gasket, delikado talaga yung rapid backfire mga choy. Yo, what's up mga choy, magandang araw and belated Merry Christmas nga pala po sa inyong lahat. So for this content mga choy, gagawa tayo ngayon ng rapid backfire dito sa ating motor para sa darating na bagong taon. Pero bago natin umpisahan mga choy, supportahan nyo naman ang aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. So let's go! So ayun mga choy, ito yung mga kailangan natin. So una, interruptor relay. Ito yung nabili kong interruptor relay mga choy. So wala akong nahanap na push. Kasi yung iba ginagamit nila is push yung brand. Kasi merong mga relay na hindi gumagana. Or yung namamatay yung makina ng motor natin kapag nauna natin yung rapid backfire. So wala akong nahanap na push, kaya ito yung nabili ko. Ewan ko kung anong brand nito, MEP. So, nabili ko lang to sa halagang 60 pesos mga choy. Mamurahin na interruptor relay. Then pangalawang kailangan is horn relay. Ito 12 volts 4 pin. Pag wala kayong mahanap na 4 pin mga choy, pwede naman yung 5 pin, yung may isa dito sa gitna. So hindi na lang yun gagamitin, bali itong apat lang yung kailangan gamitin. So ayun, and then switch. So itong switch na gagamitin ko mga choy is is starter switch, push button. So ito yung push button switch. Ayan. Kapag pinush natin to, so gagana yung interruptor relay natin. Kapag bibitawan ko siya, so automatic siya na namamatay. Pero pwede naman yung on off na switch mga choy, depende na yun sa atin. Kami kasi akong ganitong switch sa starter ko dati nung uma pa yung gamit ko na throttle. So ito na yung gamitin ko kasi kisa naman sa bibili pa ako ng bago. So another gastos na naman, di ba? So yun. Kailangan din natin ng electrical tape, then mahabang wire. Ito. Gagamit natin to mga choy papunta sa baterya ng ating motor. So napakadali lang i-wiring nito mga choy. 5 minutes matatapos na siguro natin to. At yung kailangan naman natin na wire dito sa motor natin mga choy. Ito kung napapansin nyo, itong kulay itim, ito mga choy, meron tong 4 na wire, itong papuntang magneto. Ito siya. So meron tong 4 na wire dito mga choy, kulay yellow, tsaka kulay white ata yung isa, and then kulay green tsaka kulay blue. So kapag sinundan natin yan dito mga choy, meron tong socket, dalawang socket. Separate kasi yung kulay yellow tsaka kulay white, and then yung kulay green tsaka kulay blue. So ito sila mga choy, ito yung kulay yellow tsaka kulay white, and then sa taas itong isa, ito naman yung kulay green tsaka kulay blue. Ayan mga choy. So ito yung kailangan natin mga choy, itong kulay green tsaka kulay blue. Dito tayo mag-attach ng wire para i-connecta natin doon sa horn relay natin. Wait, para makita nyo na maayos. So ito yung nasakit mga choy, ito. So ang gagawin natin mga choy, pwede tayo mag-attach ng wire dito sa socket. Pero yung ginawa ko is dito ako nag-attach sa ibabaw, itong dalawa. So nilagyan ko na yan ng wire. Itong kulay green, so kinonekta ko doon sa kulay green din na wire galing sa motor. Then itong kulay orange doon sa kulay blue. Binalatan ko na lang yung dalawang wire mga choy, tapos inattach ko tong dalawang wire din. So ito na sila. So dito naman sa horn relay, itong dalawang wire, dito natin to i-attach sa number 30 tsaka 87. Itong sa baba tsaka itong sa taas. Pero kahit magkabaliktad tong dalawang wire mga choy, okay lang, pwede lang yun. So itong kulay green, i-attach natin dito sa 30 or sa 87. Pwede kahit magkabaliktad sila. So di ko na to gagamitan ng electrical tape mga choy kasi meron akong ganito. Ewan ko kung anong tawag nito, nakalimutan ko yung pangalan. So ayan, goods na. Tapos dito naman sa interruptor relay natin mga choy, itong dalawang kulay yellow na wire, dito natin to i-attach sa number ito, sa number 85 tsaka 86. Okay lang din na magkabaliktad sila mga choy, walang problema yan. So i-attach nyo lang natin tong dalawa.
So all goods na mga choy. Ito namang dalawa, itong kulay black tsaka kulay red. So ito yung papuntang baterya mga choy, baterya ng motor natin. Itong kulay black, ito yung negative, tapos itong kulay red, ito yung positive. Dugtungan lang natin to ng mahabang wire mga choy para aabot dun sa baterya natin. So ayan, itong isa mga choy, itong kulay itim, mamaya ko na yan lagyan ng electrical tape kasi dito ako maglalagay ng switch. Testing natin sa baterya natin kung gagana ba yung rapid backfire natin na ginawa. So yan, gumana naman yung rapid backfire natin. Ayan, gumana naman. So yan. Lagyan muna natin to ng switch mga choy. So ayun, okay na. Ayusin ko muna ito mga choy. So dito ko siya ilagay banda. So ayun mga choy, kinibultay ko na siya dito. Kung gagawa kayo mga choy, kayo na bahala kung saan nyo itago. Itong sa akin hindi naman siya napapansin. Ayan. So ayun, parang wala lang. Ayan, hindi naman kita. Pero dito yung switch natin. Ayan. Kung gusto niyo nang dito yung switch, dugtungan niyo lang to ng mahabang wire mga choy para aabot dito yung switch nyo. So ayun mga choy, goods na. So testing ulit natin. Ayun, gumagana mga choy. Ayun, naririnig nyo ba? Ayun, so ayun, testing na natin. So, ang ingay. So, ayun mga choy, gumagana naman. Bago natin siya i-testing ulit, tips ko lang sa inyo kapag gagamit kayo ng rapid backfire, kapag pinigan nyo yung gasolinador natin mga choy, hanggang ano lang tayo, 8,000 RPM lang. Huwag natin paabutin dito sa 9,000 or 10,000 above mga choy kasi delikado yung makina natin. All stock lahat yung engine natin. Then yung coil is stock, then yung CDI is stock. Okay lang naman na naka CDI mga choy, katulad ko na naka racing CDI. Pero yung RPM natin hanggang 8,000 lang. Kasi yung naka racing CDI mga choy, wala na yung limiter yung motor natin doon. So kapag naka CDI tayo, hanggang 8,000 lang tayo mga choy, wag na natin palampasin para iwas talaga. So goods lang yun mga choy, walang problema yung sa rapid backfire. Pero ang kailangan natin mga choy is maraming oil. I mean yung sakto yung oil natin mga choy, katulad nyan. So, sakto lang yung oil ko mga choy, hindi kulang. Kasi kapag kulang yung oil natin mga choy, delikado yung engine natin sa rapid backfire. And then, sa mga naka high com, naka zero gasket, delikado talaga yung rapid backfire mga choy. Baka makabot yung piston tsaka valve natin mga choy, yun yung delikado doon. So, ulitin ko lang yung tips. Hanggang 8,000 RPM lang, stock coil, stock CDI, kung naka racing CDI, wag na natin palampasin ng 8,000. Then, saktong oil sa makina natin. Tapos, dagdag ko nga pala mga choy, kapag naka-on yung rapid backfire natin, hanggang mga 1 minute lang mga choy, wag nyo nang pabutin ng 2 minutes or 3 minutes. Mga 1 minute lang, then relax yung engine natin, then on naman ulit. So, yun, testing natin ulit.
GP Warrior. Daig. So, ayun lang mga choy, kasi masyadong maingay, marami kaming kapitbahay dito. So, nag-success naman yung rapid backfire natin kahit hindi push yung ginamit natin na interruptor relay. Goods naman din yung switch natin. Recommended ko sa inyo mga choy ganito. Mas maganda to ganitong switch, push button na switch or starter switch. So, yun. Gago! So hanggang dito lang yung video natin mga choy. Kung gusto nyo ng maraming apoy na lumalabas sa pipe natin or sa mga pipe nyo, gawin yung overfeed yung carburetor nyo mga choy. Yung lakasan nyo yung supply ng gasolina, gawin yung overfeed yung carburetor para mas maraming apoy na lumalabas sa tambutso natin. So sana mga choy meron kayong nakuhang idea at mga tips sa content ito ngayon. So hanggang dito lang yung video natin. Shoutout muna tayo. Let's go! So ayun mga choy, shoutout nga pala kay Jonathan James Bautista from Auckland, kay John Chris Itahan from Ruas Capiz, shoutout sa choy. Shoutout din kay John Ray Gubaton, kay Brad Jr. Motovlog at kay Gio Bansiloy from Bugo City, Cebu, shoutout sa choy. Shoutout din kay Marjon Taipan from Olutanga City, kay JB Alberto at kay Ronald Trapal, kay Alex Ablando from Sipalay City, shoutout sa choy. Kay John Ibrahim from Tita at kay Pops Games from R150 All-Star Nation Zamboanga Sibugay Chapter. Shoutout po sa inyong lahat yun mga choy. RideSafe po sa inyong lahat. Shoutout din kay Lister Bueno at kay Jack Daniel at sa kanyang girlfriend na si Nobody. Shoutout sa inyong dalawa. RideSafe po sa inyong dalawa. Shoutout din kay Noel Crislis Moras at kay Sinon Del Monte. And for the rest mga choy, shoutout nga pala kay Armon Jan Dison. So ayun lang mga choy, advance Happy New Year nga po pala sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Abangan nyo ang mga next content natin mga choy, and then ingat po kayong lahat. So ayun, Happy New Year po ulit sa inyong lahat. Peace!